Sa ulo ng mga nagbabagang balita. Campaign posters na oversized at wala sa common posting area, pinagbabaklas ng COMELEC. Big time oil price hike sa buwan ng Abril, sasalubong sa mga motorista. At konstruksyon ng dagdag na school building sa Mambulong Nuevo Libmanan, Camarines Sur, nagpapatuloy. Magandang gabi, narito ang mga may init na balita sa Camarines Sur. Kasabay ng pagsisimula ng campaign period, pinagbabaklas ng COMELEC, DPWH at PNP ang mga campaign posters na oversized at wala sa tamang posting area. Narito ang ulat ni Regine Bue. Kasabay ng pagsisimula ng kampanya sa lokal na gobyerno ngayong araw, sinimula na rin ng COMELEC ang pagbabaklas ng mga free election campaign materials. Simultaneous na ginawa sa buong bansa ang offline baklas. Sa Naga City, alas 6 pa lang ng umaga ay nagsimula na ang mga otoridad sa pagbaklas ng mga campaign materials na lumabag sa itinakdang panuntunan. Ilan sa mga binaklas ay mga oversized election campaign posters at mga nakalagay sa restricted area gaya ng puno at public building infrastructures. Ayon kay Attorney Michael Julia Jr., COMELEC officer ng Naga City, kumpara sa nakaraan na eleksyon, mas kumonte ang mga campaign paraphernalia na binaklas nila ngayon. Magandang panimula umano ito para sa peryodo ng kampanya dahil marami ang sumunod sa panuntunan. Po sa mga kandidato, magsunod lang po kita sa rules and regulations sa campaigning. Para po at least dahil po kita ma-file ng kaso ng violation po sa Fair Election Act. Para rin masiguro ang seguridad, kaayusan at mapayapang offline baklas, nakatuwang ng COMELEC Naga ang Philippine National Police Naga at Department of Public Works and Highways sa pag-aalis ng mga illegal na campaign materials. Samantala, dahil sa aktibidad at pangangampanya ng mga kandidato, nagpaalala ang kapulisan na asahan ng pagkakaroon ng traffic congestions. Sana dahil nagdarang dako lang auto, taang nahihiling ming challenge dito, bako man magulo, kundi si traffic congestion, human lang yan. So, lalo kung sarabay-sabay po, ruluwasan kang estudyante, ralaugan, sigurado po yan na magkakaproblema po sa tuyang trapiko. Salit man lang po ang mga tinamputa. Regine Bue, CSN. 45-day campaign period para sa local level, umarangkada na. Mga kandidato kanya-kanyang pakulo sa panunuyo sa mga botante. Narito ang ulat. Sinabayan pa ng nakakabinging busina. Ganito ang mga naging eksena sa day 1 ng 45-day campaign period para sa local candidates sa darating na May 2025 midterm elections. May ibang nag-food parade at ang iba naman ay nag-motorcade. Ang tumatakbong congressman sa 3rd District ng Camarines Sur na si Nonoy Magtuto nag-ikot at nag-house to house sa lungsod ng Naga. Old style man umano ang bahay-bahay na pangangampanya, mas preferred daw niya ito dahil mas nalalaman niya ang hinaing ng mga tao at maiparting ang solusyon sa mga ito. Bago nito, dumalo si Magtuto sa Grand Proclamation Rally ng Team 1 Camsur na pinapangunahan ni Congressman El Rey Villafuerte na tumatakbong gobernador sa Camsur. Pinapasalamatan ni Villafuerte ang mga patuloy na nagtitiwala at sumusuporta sa kanya. Nanguna naman ang tumatakbong gobernador sa Boses ng Bayan survey ng RPMD Foundation Incorporated at RPMD News Network Incorporated kung saan nakakuha ng 83% rating si Villafuerte. Samantala, tatagal ang panahon ng kampanya hanggang sa May 10 o 2 araw bago ang halalan. Pinagbabawal naman ang pangangampanya sa panahon ng Semana Santa. Kaugnay nito, naka-heightened alert na ang PNP habang nalalapit na ang halalan sa Mayo. Chris Novello, CSN. Taas presyo sa produktong petrolyo ang sasalubong sa mga motorista ngayong Abril. Sa tansya ng mga oil company, big time ang magiging aumento sa presyo ng gasolina, diesel at kerosene. 85 centavos hanggang 1 peso and 35 centavos ang itataas sa kada litro ng gasolina. 75 centavos hanggang 1 peso and 25 centavos per liter naman sa diesel, habang 95 centavos hanggang 1 peso and 10 centavos per liter naman sa kerosene.
Ang sanctions ng Estados Unidos sa Iran at patuloy na sigalot ng Russia at Ukraine ang itinuturong dahilan ng Department of Energy ng panibagong oil price hike. PNR pinag-aaralan na ang muling pagbubukas ng mga pinasarang unauthorized crossing. Narito ang ulat. Struggle is real sa mga residente at motorista ng Barangay Kapuknasan, Milaor, Camarines Sur ang nakaharang na bakal na ito. Taong 2024 nang harangan ng PNR ang kalsada na daan ng mga residente papasok at paluwas ng kanilang lugar. Maliban sa pasakit ay takaw aksidente daw ito, lalo na tuwing gabi. Kaya nananawagan ang mga ito na irekonsidera ng management ng PNR na muling buksan ang naturang access road. Sa akin, mas gusto kong mabuksan talaga ito ulit. Kasi hindi hassle dito, kontra iikot pa kami ng iikot sa ibang barangay para makadaan lang ng mabilis. Ayon sa PNR, sako pa ng danger zone ng kalsada kaya ito naipasara. Ilan lamang ito sa mga kalsada at unauthorized crossings mula Camarines Sur at Albay na pinasara ng PNR na peligroso hindi lang sa mga residente, motorista, maging sa mismong tren at mananakay ng PNR. Properly coordinated daw ang pagpapasara sa ilang crossing. Kasi may mga problema tayo dyan na yung iba kasi yung location niya nasa curb. So talagang yun is mayroong mga blind spot. Napakadelikado kung iaalaw namin yun. Ayon sa ahensya, pinag-aaralan na daw ang panawagan ng ilang LGU na buksan ng ilang pinasarang kalsada at unauthorized crossing. Inutusan na daw nito ang Engineering Department ng PNR na makipag-ugnayan sa mga LGU para maresolba ang technical issues na ito. I tell them na coordinate first, coordinate with the local government, lalo na sa barangay, and then bring the local government engineering para mapag-usapan. Kung talagang walang solusyong technical dyan at malaki yung risk na may aksidente, then we will remain on our position sa PNR na isasara namin yan. Dahil hanggat maaari ayaw namin may aksidente dyan na. Chris Novello, CSN. Konstruksyon ng dagdag na 2-story 8 classroom sa isang eskwelahan sa Libmanan, Camarines Sur nagpapatuloy habang karagdagang campus ng Governor Mariano Villafuerte Community College nagpapatuloy din. Narito ang ulat ni Eli Balbin. Sinisimulan na sa Mambulo National High School ang karagdagan na 2-story building at 8 classroom na pinapatayo ng probinsya ng Camarines Sur. Ito ay inisyatibo nila Governor Luigi Villafuerte at Congressman Elre Villafuerte na mabigyan ng karagdagan na school building ang Mambulo National High School. May kakulangan pa kasi sa classroom sa lugar, gawa na rin ng dumadaming enrollees. Ayon sa principal na si Simeon Brillantes, 8 classroom ang kailangan nila para ma-accommodate ang lahat ng mga estudyante. Mga 8 classrooms talagang kulang namin base sa request namin. Kasi marami kami ditong classrooms na improvise lang yung stage, ginawa namin classroom, yung ibang classroom din-divide namin sa 2 classrooms para ma-accommodate yung population ng school. Dagdag pa ni Brillantes, hindi lamang classroom ang itatayo sa lugar dahil equipped din ito ng science laboratory na magagamit ng mga estudyante para sa mas hands-on at aktwal na ang pag-aaral. Napakahalaga po kasi kulang kami ng classroom. At hindi lang siya classroom kasi balak namin mag-offer ng system. May science lab siya. So tama-tama siya sa offer namin sa senior high school STEM para madagdagan yung enrollment namin. Sa pinaabot na mensahe nila Syra May at Kael Villanueva, mahalaga sa kanila ang pagkakaroon ng bagong classroom dahil hindi na sila mahihirapang gumawa ng mga school activity. Mahalaga po siya kasi kung magkakaroon po ng mga bagong building sa school, mas madadagdagan po yung classrooms and makakatulong po siya kasi lack of classrooms po ang Mambulo. Kapag napagawa po to, mas mapapadali po siya ng sobra kasi nga po yung sa mga experiment, hindi na po sa kanya-kanyang room lang mag-experiment. Meron ng laboratory na kung saan doon mag-experiment lahat ng students and doon po mas makakatulong na i-nurture yung knowledge when it comes to experimentation po. Samantala, sa bayan ng Minalabak at Pasakaw, Camarines Sur ay ongoing na din ang pagpapatayo ng Governor Mariano Villafuerte Community College. Ayon sa ilang residente, masaya sila sa soon to rise na campus ng GMBCC dahil hindi nalalayo ang mga taga-coastal makapasok lang sa eskwela, partikular sa kolehiyo. Ang dagdag na campuses na ito ng GMBCC ay pag-asa ang dala sa mga magulang at estudyante dahil hindi na kailangan pang lumuwas ng Naga
at Metro Manila makapag-aral lang at maabot ang kanilang pangarap sa buhay. Naniniwala si Governor Luigi at Congressman El Rey na ang kabataan ang pag-asa ng bayan, kaya tuloy-tuloy ang pagpapatayo ng ganitong learning institution upang maging tulay sa kanilang pangarap. Magayon man ang epekto kayan dahil sa mga mga magkaklase dahil na mapanaga, dahil na mapa-consent sa iba mga lugar, mas magayon ang epekto kayan dito sa barangay Massalingon. Mas matutulungan po ang karamihan kasi karamihan po dito sa aming village is mahihirap, walang kaya. At ang iba po napipilitan na lang na magtigil na pag-aral kasi walang magtutusto sa kanila sa pagkain. Po, yung community natin dito is considered as GIDA, geographically isolated in disadvantaged area. So napakalayo to sa mga tertiary education institution. Like for example, si Biswa, malayo naman dito. Malayo din yung sa sentro ng Naga. So pag magkaroon dito ng community college sa coastal area, very accessible na yung school. Aside dyan, tataas yung number of students na makakatake ng college. Eli Balbin, CSN. At yan ang mga mainit na balita ngayong araw sa Camarines Sur. Kami ang Camsur News. Ako po si Chris Novelo. Diyos mabalos sa pagtitiwala.